Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa Spang Tuwang Vlog starring Pabibbo at mamaya sina Pabibe at Pabibibin. Ngayong araw po pupunta kami sa sa medical center para makuha namin ang medical ni Nitro para sa visa niya. O, diba? Ayun. Alright guys, so ayun. Tara na, sa kotse na tayo. Pero magbihis muna ako. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Hello! Welcome to my channel. My name is Shanta. Nandito tayo ngayon sa sasakyan kasi pupunta tayo ng parang clinic para kumuha ng medical kami ni Nitro. Para sa visa ninyo, diba? Yeah, para sa visa namin. Ano bang oras ngayon? 7:29 ngayon. Yung kailangan kami nandun ng 8:20. Yes. Tapos yung ETA namin 8:18. 2 minutes lang yung kulang para exact na yung time namin. Hindi ko alam kung makakapag-film ako dun. Pero parang sa buong araw na lang kung ano yung mangyayari. Kasi anyway, maghanap kami ng rugs, tapos ng inaantay namin yung TV namin para maging okay na yung bahay-bahayan. Ito po yung sa harapan natin. Papunta po tayo ngayon sa Gold Coast. Ayan, yun lang naman. Mamaya kita-kita po tayo ulit. Hi! Ako po si Bailey at may PhilTalk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, PhilTalk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to PhilTalk today. Nandito po tayo sa medical clinic ngayon para sa medical nila Shanta and Nitro. Tapos nag-picture sila kanina. Nung nag-picture siya kay Nitro, nag-smile siya. Wow! Nag-smile siya. Galing mo ah. Artista. Marunong ba? Diyan siya nag-picture. Nag-smile. Galing mo. Nag-fill up lang po kami ng form kanina. So, ako yung nag-fill up din sa akin. Siyempre si Nitro, si Dwayne nag-fill up. Yun na. Tapos binigay na. Magbibi Nitro. Alright, just behind us there's a set of scales. You can either, depends how we like to move, you can either sit or lay down. I'll just start it up. Z-A-Y-W. Alright, if you're not laying down or sitting. Go, Bibi Nitro. 10 kilos. Yep, he's good. Ilan siya? 10 kilos. Kaya sumasakit yung kamay ko sa'yo. Now bring you off down to the other room. Okay. Let's go. Nitro, wait for mommy, Nitro. Sige, side na. Go on in. I'll just close the door, that's okay. Thank you. Alright, we'll just do Bob's head circumference. Would you blow in his head? Hey, what happened? Think it's on It's all the brains. Sorry, I'll duck under. very good, Baby Nitro. Tapos na po akong nagpa-x-ray. Diyan po ako nag-x-ray. Si Nitro nandyan. Si Dwayne. Si Nitro tapos na din. Good boy siya. Good boy ka, bebe, no? Good boy yung bebe. Except that, naantok na po siya. Kasi yung sleep time niya, past 9, mga 9:30. Ngayon, anong oras na ba? Malapit na. Rabia. Oh my gosh. Fan talaga ako ng Miss Universe. Parang mga 9:30 na ata yun. 9:30. Oh, cuddles for daddy. Excited na akong manood ng Miss Universe. Kaya sabi ko, sana matapos kami para makapanood na ako ng Miss Universe. Rabia. Alam niyo, 10 kilos si Nitro. Grabe. 10 kilograms.
He's so Arriba heavy. Rabia. He's such a heavy boy. Tita Arriba Rabia. Sige po, mamaya ulit. Ayan, nandito na po tayo sa labas. Ano ba? Ayan, nandito na po tayo sa labas. Tapos na po. So, after nung x-ray, pumunta pa kami nung para sa ENT ata yung lungs din. Tapos, wait lang, may magpa-parking pala, hindi ko alam. After nung x-ray, pumunta na kami dun sa parang ENT. Tapos, chinek yung lungs. ENT nga, tapos lungs. Pero parang yung breathing namin, tapos yung mata din ata. Yeah, mata tapos na. Yan, pauwi na tayo. Mag-antay ako sa live ng Miss Universe! Oh my gosh! Arriba Rabia! Si Nitro, baka matulog yan sa daan. Ilang hours ba tayo pauwi? An hour? Or hindi? Mga 20 minutes lang? 20 minutes lang. Yan, huwi na tayo. Tapos yung TV, nag-aantay ata sa labas. Or nasa loob na yung TV. Si Dad yung nag-ano. Oh my gosh, sino natin? Rabia! Maraming salamat sa internet at saka sa cellphone. Makikita ko si Rabia. Gopagid kaya!